Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tandang Oslo. Taong 1963, mainit, Surigao del Norte. Kilala si Tandang Oslo sa kanilang lugar bilang isang manggagamot na hindi gumagamit ng mga usal. Kapag may nagpapakonsulta sa kanya, purong mga natural na medisina lamang ang ginagamit niya. Kaya rin siya naging bantog sa kadahilanang siya lamang ang nag-iisang albularyo sa lugar na yon na walang kahit na ano sa katawan. Mariin niya ring kinukundina, hindi na kinakailangang gumamit ng kahit na anong uri ng ritual kapag nanggagamot. Anya, sapat na ang mga halamang gamot para maibsan ang mga karamdamang iniinda ng kanyang mga pasyente. Dahil sa ganun niyang pamamaraan, hindi niya maiwasang makatagpo ng mga albularyo na pilit na nakikipagtalo para paniwalain siyang mali ang kanyang ginagawa. Gayunpaman, hindi na ito pinapansin pa ni Tandang Oslo, gawa ng ang mahalaga, napapagaling niya ang kanyang pasyente. Para sa kanya, hanggat merong humihingi ng tulong, hindi siya magdadalawang isip na tulungan ang mga ito. Magmula noong inilahad niya yon sa mga kapwa niya albularyo, wala naman yung nagawa kundi respetuhin ang kanyang paniniwala. Bali-baliktarin man kasi ang mundo, naniniwala ang mga ito, iisang bagay lamang ang kanilang pinaniniwalaan. Sa pagsapit ng taong ito, naging abala naman si Tandang Oslo sa paggawa ng hardin sa likurang bahagi ng kanyang bahay. Nagtanim siya doon ng kamote at saging nang sa gayoy kapag dumating ang puntong nagigipit na siya, meron siyang makukuha. Hindi na rin siya noon gaanong nagsasaka at nabubuhay na lamang sa tulong at awa ng mga kababaryo niya. Ayon kay Tandang Oslo na, hindi naman niya yun pinipilit na magbigay. Pero sa oras na nasisipat siya nito, kusayong nag-aabot. Imbis na tanggihan, lubos naman niyang ipinagpapasalamat ang mga taong nagbibigay ng awa sa kanya. Ayon kay Tandang Oslo na, ang mga ganoong uri ng tao, pinagpapala ng Diyos. Naniniwala siya na kapag tumulong ka, na tanging ikaw lamang ang nakakaalam, pinapautang mo ang Panginoon na iyong pinananampalatayaan. Subalit kapag nagbibigay ka ng tulong para ipakita sa karamihan, wala siyang pagkakautang sa iyo, sa halip nagkakasala ka pa, depende sa intensyon ng iyong puso. Ang paniniwalang yon, matagal nang pinanghahawakan ni Tandang Oslo. Kaya kapag binibigyan siya ng kanyang mga kababaryo, labis siyang natutuwa, buhat sa hindi yon ang uri ng maawain na nagbibigay lamang para sa kanyang sariling interes. Dahil sa ganong sitwasyon noon ni Tandang Oslo, hindi niya maipagkakaila na kahit nag-iisa, maginhawa ang kanyang buhay. Tuwing wala siya roong ginagawa, merong mga taong pumupunta sa bahay niya para makipag-usap. Minsan meron yung mga dalang kaibigan para ipakilala sa kanya. Isang hapon, habang walang ginagawa itong si Tandang Oslo, meron siyang nakitang isang matandang lalaki na naglalakad papalapit sa bahay niya. Pagpasok naman ito, agad naman siya nitong binati ng magandang hapon, sabay upo sa kanyang tabi. Matapos naman yung masipat ni Tandang Oslo, napangiti lang naman ito habang masayang nagwiwika sa kanya ng, "Oslo, pwede ba ako makahingi ng mga halamang gamot sa iyo? Ubus na kasi yung mga itinanim ko eh." Nang marinig naman ni Tandang Oslo ang sinabi nito, agad naman siyang tumayo para samahan yon sa kanyang mga hardin. Pagsilay naman doon ng matanda, agad naman yung sumunod sa kanya habang nananatiling walang imik. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila
ang likurang bahagi ng bahay ni Tandang Oslo. Pagsilay naman doon ng albularyo, laking gulat na lamang nito nang masipat nito ang iba't ibang uri ng halamang gamot na nabubuhay sa mga hardin. Sa estado ng mga halamang yon, tila bang hindi man lang yun nakaranas na dapuan ng insekto. Ang mas ikinagulat pa noon ng albularyo, talamak sa kanilang lugar ang mga peste, kung kaya't labis yung nagtataka na hindi nito naapektuhan ang mga tanim ni Tandang Oslo. Matapos naman itong makakuha ng kanyang mga kailangan, agad naman yung nagpasalamat sa kanya habang nagtatanong ng, Oslo, lahat ng mga tanim namin patay na. Pero yung sayo buhay na buhay. Ano ho ba ang sikreto ninyo? Nang marinig naman ni Tandang Oslo ang sinabi nito, agad naman siyang sumagot doon ng, Wala naman akong sikreto. Ang importante sa mga halaman na ibibigay ang kanilang mga kailangan. Hayaan mo, kapag may oras ako, tuturuan kita kung papaano magtanim ng tama. Matapos naman nilang makapag-usap, agad namang umalis ang albularyo. Hindi naman yun pinigilan ni Tandang Oslo, lalo pat marami rin yung ginagawa. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanyang pangkaraniwang pamumuhay. Meron mang nagpapagamot, mangilan-ngilang tao na lamang. Dahil dito, mas napagtuunan naman ni Tandang Oslo ang kanyang mga pananim hanggang sa hindi naglaon, muli na namang bumalik sa kanya ang albularyo. Akala ni Tandang Oslo kung ano lang ang kailangan nito, pero laking gulat na lamang niya nang ilahad nito sa kanya ang tungkol sa pagkamatay ng mga halaman nito. Ayon sa albularyo, nagsimula yon 3 araw na ang nakakaraan. Kahit anong gawin niyang pagpapatubo, hindi nabubuhay ang mga binhi. Noong una inakala niyang normal lang ito, pero 2 araw pa ang lumipas, maging ang mga katabi nitong halaman, unti-unti na ring nanuyot hanggang sa tuluyan na yung nangitim. Dagdag pa ng albularyo na, yon ang unang beses na magkaroon ng ganong sakit ang mga halaman nila. Hindi lang yon, maging ang pananim din ng mga kasama nito, bigla ring namatay nang sa hindi malamang dahilan. Ang labis pa nilang ipinagtataka, tila bang hindi naman ito naapektuhan ang ibang halaman na walang kakayahang makapagbigay ng lunas sa kahit na anong sakit. Matapos naman yung marinig ni Tandang Oslo, doon niya napagtanto na merong nangyayaring hindi kaaya-aya sa kanilang lugar. Bagaman hindi siya sigurado, malakas ang kanyang kutob na maaaring kagagawan yon ng kung sino. Upang makumpirma ang kanyang hinala, nagdesisyon siyang pumasyal sa pamamahay nito para magmasid. Labis naman yung ikinatuwa ng albularyo, gawa ng sa kauna-unahang pagkakataon, bibisita si Tandang Oslo sa lugar nila. Makalipas pa ang ilang minuto, kasalukuyan na nga silang naglalakad patungo sa bahay nito. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyayari. Ayon sa albularyong yon, na noong mga nagdaang araw, meron silang nasipat na isang lalaking bagong salta sa kanilang lugar. Wala namang kahina-hinala sa presensya nito, pero magmula noong dumating ito, doon na nangyari ang mga bagay na yon. Pagtatapat pa ng albularyo sa kanya na ang mga namatay niyang halaman ay meron lamang maliit na bahid ng presensya. Para bang hinawakan lang yon ng kung anong nilalang bago ito tuluyang natuyot. Matapos naman itong marinig ni Tandang Oslo, nagkaroon na siya ng kutob ukol sa nilalang na kinakaharap nila. Kung hindi siya nagkakamali, isa yung salamangkero na nagtatangan ng abilidad ng mga nasa kanan. Nasisiguro rin niya
Nananalaytay sa katawan nito ang kakaibang bahid ng dugo. Sa pagdating naman nila sa bahay ng albularyo, bumungad sa kanila ang mga tanim nito na halos hindi na mapakinabangan. Ayon kay Tandang Oslo, na habang pinagmamasdan niya ang lugar, purong lantang halaman lamang ang kanyang nasisipat. Yung mga baging ng makabuhay, parang ilang linggo nang natuyo dahil sa estado ng mga ito. Ang labis niya paraong ikinagulat ay noong masipat niya ang mga nagkalat na dahon ng halaman sa buong paligid. Sa sobrang tuyot ng mga dahon nito, mabilis yung nadudurog kapag tinatangka niya yung hawakan. Dahil sa pangyayari, patuloy namang naghanap si Tandang Oslo ng mga senyales upang magawa niyang malaman ang eksaktong kaganapan sa bahay nito. Ilang oras pa ang lumipas, hindi nga siya nagkamali. Base sa mga presensyang kanyang nalikom, pagmamay-ari ngayon ng isang salamangkero. Ayon kay Oslo na, dahil sa ginawa nito, maaaring meron yung plano. Naniniwala siya, kaya nito pinupuntirya ang mga halaman upang matagumpay itong makapagpakalat ng salot sa buong paligid. Sa oras kasi na wala ng sangkap para sa mga lunas ang mga albularyo, paniguradong mahihirapan ng mga ito na malabanan ang karamdaman na ipinakalat ng salamangkero. Dagdag pa niya na, kung iisipin, isa yung napakaganda at hindi mapigilang taktika. Meron din siyang kutob na para sumang-ayon sa nilalang na yon ng kanyang nais, susunod nitong pupunteryahin ay ang kanyang lugar. Matapos naman niya yung ilahad, agad naman niyang itinigil ang kanyang paglilibot. Wala na tayong magagawa sa problemang ito. Pero wag kang mag-alala. Hanggat buhay ang hardin ko, mananatiling may lunas tayo rito. Sa ngayon, abisuhan mo ang iyong mga kapatid na humanda sa mga maaaring mangyari. Wika ni Tandang Oslo sa albularyo. Dagdag pa niya na, kung may mga bakanting oras naman ito, mas mainam na maglibot-libot yon sa kanilang lugar. Ugaliin din nilang bumisita sa pamamahay niya para makapagbigay ng ulat. Nang marinig naman yon ng matanda, tumangulang naman ito, tanda ng kanyang pagsang-ayon. Sa paglipas pa ng mga araw, naging abala naman ang mga albularyo sa kanilang paghahanap. Habang naglilibot ang mga ito, wala namang ibang ginawa si Tandang Oslo kundi ang manatili sa kanyang pamamahay. Akala niya umalis na noon ang salamangkero, pero habang tumatagal, unti-unti naman niyang napapansin ang tila bang pagdami ng mga halaman na nasisira sa baryo. Bagaman hindi niya yon nakikita, nararamdaman naman niya ang pagkamatay ng mga ito. Dagdag pa ni Tandang Oslo na habang tumatagal, mas lalong lumalaki ang pinsala ng nilalang na yon sa kanilang lugar. Isang hapon, habang nagpapahinga siya sa loob ng kanyang bahay, bahagya naman siyang natigilan matapos niyang makarinig ng mga pagkatok. Pagsilip naman niya noon sa pinto, doon bumungad sa kanya ang dalawang albularyong ilang araw nang bumibisita. Dahil dito, dali-dali naman niya yung pinagbuksan habang tinatanong ng, "Oh, bakit ginabi kayo? Kumusta ang lakad ninyo?" Nang marinig naman ng dalawa ang kanyang sinabi, minabuti muna nitong pumasok bago sumagot sa kanyang tanong. Pagsarado naman ni Tandang Oslo ng pinto, seryoso namang sumagot sa kanya ang isa sa mga ito ng, "Nakita na namin ang bahay ng salamangkerong ipinapahanap ninyo. Kaya pala hindi namin siya makita dahil wala siya sa baryo. Sa labas siya naninirahan, doon sa may sapa kung saan maraming patay na punong nakatayo. Nakakapangilabot sa lugar na yon.
Manoy Oslo, parang lahat ng makikita mo ron, puro patay na. Dahil sa sinabi ng albularyong yon, doon na mas naging malinaw para sa kanya ang lahat-lahat. Sa puntong yon, napangisi na lamang itong si Tandang Oslo habang sumasagot dito ng, Hindi yun makakatuloy sa kanyang plano dahil hindi niya pa ako natatalo. Hanggat buhay ang mga halaman ko, wala siyang magagawa. Matapos naman itong makapagsalita, mariin naman itong inabisuhan ng dalawa na manmanan lamang ang tahanang yon. Naniniwala kasi siya, maikli lamang ang pasensya ng mga salamangkero. Sa oras na mapagtanto nitong hindi nila kaya sa pautakan ang kanilang kalaban, gagawa yun ng paraan para makalamang. Nang marinig naman yon ng dalawa, dali-dali naman yung nagpaalam sa kanya. Kinabukasan, muli itong bumalik, dala-dala ang isang ulat na naglalahad sa kasalukuyang kinikilos ng salamangkero. Pagkabahagi naman ng dalawa sa ulat na yon, agad naman itong nilisan ang tahanan niya. Ngunit, nang akmang papalabas na yun ng bahay, bigla na lamang yung natigilan matapos nitong masipat ang isang lalaki na naglalakad, naghahawi ng mga dahon ng mga halamang nasa gitna ng daan. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan naman itong tawagin si Tandang Oslo. Pagkarinig naman niya sa mga isinisigaw nito, nagmamadali naman siyang lumabas kung saan doon bumungad sa kanya ang salamangkero. Sa estado ng lalaking yon, bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkainip. Bukod kasi sa hindi na nito nagagawa ang kanyang gusto, nagsisilbi ding puwing sa mga mata nito ang mga halamang gamot na nananatiling malusog sa hardin ni Tandang Oslo. Sa paglapit naman ng lalaki sa kanila, seryoso naman yung nag-uwi ka ng, Kumusta naman kayo? Hindi pa ba kayo nagsasawa sa kakamanman sa akin? Ilang araw ko na kayong napapansin. Huwag kayong mag-alala. Wala naman akong balak dito. Ang gusto ko lang mabuhay ng payapa kasama kayo. Nga pala, yung mga halamang napansin ninyo, inaamin kong kagagawan ko yon. Pero huwag kayong mabahala. Wala yung ibig sabihin. Matapos naman itong makapagsalita, panay naman ang pagngisi nito sa kanila na parabang wala doong kaduda-duda. Subalit para kay Tandang Oslo at sa mga kasama niya, hindi dapat pagkatiwalaan ang nilalang na yon. Dagdag pa niya na, sa presensya pa lamang nito, likas ka na roong magdududa. Hindi pa man nakakasagot doon si Tandang Oslo, dali-dali naman yung naglakad papalayo sa kanyang pamamahay. Subalit bago naman yung tuluyang nakalayo, mariin naman niya yung inabisuhan na huwag magdadalawang isip na gawin ang nais nitong mangyari. Pagtatapat pa niya na, hindi rin sila dapat na maliitin ng nilalang na yon, lalo pat di rin basta-basta ang kanilang mga kakayahan. Dahil sa kanyang sinabi, nanlisik naman ang mga mata ng salamangkero na tumitig sa kanila. Gayunpaman, hindi na yun nagsalita. Sa halip ang ginawa nito, ipagpatuloy ang kanyang paglalakad papalayo. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, kasalukuyan ang naroon sa kanyang pamamahay ang 3 albularyo. Hindi naman niya yun pinatawag pero ayon sa mga ito, nababahala lang sila para sa kaligtasan niya. Dagdag pa ng mga ito na ang ginawa niyang pagsagot sa nilalang na kanyang nakausap, sapat ng basihan para maging alerto. Nang marinig naman ni Tandang Oslo ang sinabi ng mga ito, hindi naman niya yun pinansin, gawa ng sa isip-isip niya. Kaya niyang lampasuhin ang salamangkerong yon na hindi humihingi ng tulong kahit kanino. Sa paglalim pa ng gabi, napakatahimik na ng buong paligid. Bagaman wala silang nararamdamang kakaiba,
Nagpatuloy pa rin ang pagbabantay nila. Akala ng mga kasama niya magiging ordinaryong gabi ang mga sandaling yon. Pero pagtungtong ng 10:00 ng gabi, doon na dahan-dahang nag-iba ang ihip ng hangin. Sa pagkakatanda noon ng albularyo, kasalukuyan sila noong naglilibot sa pamamahay ni Tandang Oslo. Nang mapansin nila ang isang nilalang na nakadapa sa damuhan. Nanlilisik ang mga mapupula nitong mga mata habang nag-aangilyo ng napakahina. Ayon sa mga albularyo, nakakapagtakang hindi nila napansin ang presensya nito. Dagdag pa nila na sa puntong nasilayan nila ang nilalang na yon, 2 dipa na lamang ang layo nito sa bakuran ng matanda. Sa isang iglap, bigla naman yung lumundag papaloob ng bakuran kung saan mabilis naman itong hinawakan ang mga tanim ni Tandang Oslo. Paghawak naman ng nilalang na yon sa mga dahon, laking gulat na lamang ng mga albularyo nang masipat nila ang mabilis na pagkatuyo nito. Dahil sa pangyayari, dali-dali naman doong pumunta si Tandang Oslo para tumulong. Sa pagdating niya sa lugar, galit na galit naman siyang nakatitig sa nilalang habang pilit na nag-iisip ng paraan kung papaano yon papahirapan. Para hindi na rin madamay ang mga albularyo sa gagawin niya, inabisuhan niya ang mga ito na mas mainam na wag na lamang gumawa ng kahit na anong bagay. Dagdag pa niya na, siya na ang bahalang pumatay sa nilalang na yon, kung kaya't wala yung dapat na ipag-alala. Ngunit nang marinig naman ito ng nilalang, humagik-gik lang naman yon habang nagwiwika sa kanya ng, "Talaga ba, tanda? Hindi mo kakailanganin ng tulong nila? Sayang naman. Gusto ko pa naman sana kayong pagsabay-sabayin." Nang marinig naman yon ni Tandang Oslo, taimtim naman yung nagbigkas ng 2 buhay na kataga at kasabay nito ang pag-ihip niya ng usal sa kanyang mga kamay. Matapos naman yung masilaya ng mga albularyo, hindi naman nila maiwasang magulat dahil sa kauna-unahang pagkakataon na sipat nila ang matandang yon na gumamit ng lihim na karunungan. Pagsilay naman ng nilalang sa kanyang ginawa, mabilis naman yung kumaripas ng takbo papalapit sa kanya. Subalit bago pa man siya nito masakmal, bigla naman yung napuluputan ng napakaraming ugat na nanggaling sa ilalim ng kanyang hardin. Dahil sa pangyayaring yon, pilit namang pinutol ng salamangkero ang mga ugat. Subalit habang paulit-ulit niya yung ginagawa, tila bang mas dumarami ang mga ugat na bumabalot sa kanyang katawan. Hindi naglaon nang mabalutan na ng husto ang mga galamay nito. Wala na nga yung nagawa kundi ang umangil. Pagsilay naman ito sa kinaroroonan ni Tandang Oslo, paulit-ulit pa yung nag-amba na susunggab, subalit aminado yung wala na siyang magagawa. Maya-maya pa, mula sa kailaliman ng lupa, lumabas ang mga engkanto na nasa kaanyuan ng mga ugat. Ultimong mga puno ng saging noon, dahan-dahan ang nagkakaroon ng anyo hanggang sa tuluyan na nitong mapalibutan ang nilalang na kanyang nahuli. Anong sabi mo kanina? Matagal mo nang natunugan ang pagmanman ng mga kasama ko? Sabi ko naman sa'yo, bago ka pa umalis sa baryong pinanggalingan mo, alam ko na ang pinaggagawa mo. Aminin mo man o hindi, ikaw ang uri ng salamangkero na sinusubukang putulin muna ang pinagkukunan ng lunas bago magpakalat ng sakit sa lugar na gusto mong sirain. Sa oras na wala ng lunas ang mga albularyo, isa-isa mo na silang aatakihin. Matagal ang proseso, pero epektibo naman. Pero alam mo, dito sa aming lugar, walang magagawa yung kakayahan mo. Tingnan mo ang mga halamang hinawakan mo kanina. Malusog na sila ulit. Wika ni Tandang Oslo sa nilalang.
Dagdag pa nito na matapos yung gawin ng salamangkero, doon na mag-uumpisa ang pagkain nito sa mga biktima. Mas malala ang karamdaman, mas masarap para sa kanya. Mariin niya rin doong inilahad na kahit hindi niya alam ang uring pinanggalingan nito, nasisiguro niyang yun lamang ang kaya nitong gawin. Matapos namang makapagsalita ni Tandang Oslo, dahan-dahan naman niyang ipinalamon sa lupa ang nilalang na yon. Pagkarinig naman ng mga ugat sa kanyang utos, mabilis naman itong hinila ang salamangkero hanggang sa tuluyan na yung maglaho. Dahil sa pangyayari, hindi naman maiwasang magtanong ng mga albularyo ukol sa abilidad ng matanda. Alam nilang mutya ito pero wala silang ideya kung sa anong uri yon nahahanay. Basta ang alam nila, dahil sa ubod nitong lakas, maaaring napapabilang ito sa 15 pinakamalalakas na mutya sa mundo. Magmula noon, bilang pagpapakita ng utang na loob ni Tandang Oslo, minabuti nitong tumulong sa mga albularyo. Isang dekada rin nilang napakinabangan ang abilidad nito, kung saan sa mga panahong yon, maraming inilibing sa lupa ang matanda. Hindi na rin sila nawawala ng mga halamang gamot at kalakip nito ang pagturo sa kanila ni Tandang Oslo ukol sa pamamaraan nitong alam sa paggawa ng lunas. Pero kagaya ng karamihan pinuno, itong si Tandang Oslo bigla na lamang naglaho. Ngunit magpahanggang sa ngayon, nananatili pa ring sariwa sa albularyong naging kasama nito ang tungkol sa istorya ni Tandang Oslo at ang misteryoso nitong mutya. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobra akong kinilabutan dito, no? Lalo na yung binanggit yung 15 pinakamalalakas na mutya sa buong mundo. Napapabilang doon yung abilidad ni Tandang Oslo. Alam nyo, nakikita ko kay Tandang Oslo, kaya niyang kontrolin yung kalikasan. Yung mga puno, yung lupa. Pero para sa akin, pinaka-majority yung mga puno Kasi doon nanggagaling lahat ng abilidad niya. Kasi kung mapapansin niyo, kayang pumulupot ng ugat. Yung mga puno sa paligid nagkakaroon ng anyo dahil sa kanya. Diba? Sobrang ganda nito. Lalo na kung naging series to. Kaso, ang sabi sa kwento, alam naman nating lahat na kapag sobrang lakas ng isang tao, bigla na lang yun nawawala. Kaya nga sila nagiging misteryo Diba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.